puasa tina kamu katan di orang di una mga kamumasan ko anjari bukit punarang ingan ini dina aku magdosa kanyo labi-labi pa Tuhan. Bismillah baby then baby nin Okay, baby Lin. hindi niya isasal pangayot ang bata. Suway ka mag-ibago pagkaw
Idol, ano rin magmagda ko ng kawisita, ito na mong biya ipatawag mo kayo na rin ko. Okay rin magsikol. Manjarian doon ipatawag ko nung Inda Bilma, tupak-tupak kinagato, bang sa tataw, so sumagawa malukay na riyan ang saba, labi na katluan tahon, ay si Bilo. Oo, na, ginagawa. Taon pila ka mo sinuha. O malukay na po. Yaman ko, malukay na po. So ay nakapas. Okay po, agong, tupak-tupak kinagato yun ang bookmaster, ang ando, agong. Bisa? Siapa?
Pandai. Po. Po. Eri ako po. Po, eri ako. Apo. Apo, eri ako. Speaking sa ato. Eri ako. Po, eri ako. Taikot mo. Po, po. Eri ba ako? Po, eri ako. Tingting, anak. Po, eri ako. Po, speaker ba yan? Magpapkotok ako na maraming ang tibo di Apo. Okay, tupag-tupag na gato rin. Abot maas ka. Ano, intang na naman sin kasiwan lasapan ng tuman si mga kaukaan na kan magtiro. Nando, atas mga layray ng buk maas ka. Ano yan yung hambok. Ul matanin ka na iwan pa nung tuman. Kasi iwan masa. Apo. Ando siya. Apo. Ba't tantaraman ko na yung puyo-puyo ya Oh, Apo. dili. Bunal yang bangbuin sa jay na kumari ang kalas na sila na po bunal sa nando inta ka mas ang kalas ay nibot-ibot yan masakitin way rumas masakit tupak-tupak inukato inta ka mas pa inta ka mas way rumas ayaw na okay magsugo ina okay manjeriyaw ini ano aing kain na akong bisara akong bunong nalawang talipod sa sumakawa kiyaputan na okay na
Ando na yang manjari tupak-tupak. Bismillah. Ang kita manusia hatinya sasat hakawata mata utusan hadalas tawatan ka batuan susunan ka bisan mabuting kamatay ka matindurawas ka paguluntok kita paakitong Quran anak nila yang bisa si Tuhan halawang Quran subay di kalupahan hadis ibang para subay di kalupahan sambahayan imawati subay tinduan wahid mamando sinabi na Muhammad dalasan hati duran ini waktu sambahayan bisa enggak? Kesini, yes. Terus lagi hadis jiwa pahamahan yang bagaikan insara si Tuhan salah gunaku usaha malangku ampun aku si Salah dosa malangku ampun aku sin Tuhan hadis ibang subay di kalupahan sambahayan imawati subay tinduan hadis ibang
Muhammad para saya hati dua lima waktu sama lima waktu sama bisa. Bisa hanya ini Umina dia wakil Tuminggal syarat Islam syarat Islam syarat Islam Dari kita jelas mau dan siapa mustaqim mengundulah laksanakan kamu tu hampa ada sudah simpan sudah hilang di dalam suraikan hatimu hendak dia suku cinta itu dunia ini sasar payu kau baraka subaikan
Mag-ibala ang pagkauma itong tumuman. Upang ang tao ang magtakbo, pantay magsuway hati mo, nang ibang dasal mo. Maabot ka matay mo, ako ay iwan mo. Mahirap maraya, ipakita ka kay mo. Ang bukol paraw, tandang nagsusunod pa. Aarot mamatay ka, sa mandaw na dumating. Pagduwa mo yan lupa, lupa tubig ang tao, takbo, pantang suwahadihon mo, nawawan dasal mo. Naabot ka matay mo, tunggal isa-isa mo. Manghihirap marayaw, ipakita ka kay mo. Manghihirap marayaw, ipakita ka kay mo. Linaw na dungay para sa limutan mo, ikrara pangdoman, mahirap mo para sa Misalkan ko na pagsusulat ko, hawanan mo yawan, ingit ako, iyay kurang. Kay mga sakit, pangulay ka sa kanya.
suglayan. Minsan di mo na akong kailangan. Lumayan ka, muling gawin kagaran. Inikat si Tamara sa ulo, iniyan ka. Mahirap kura-kurat, di pagkainan. Saan di mo na ako kagurahan. Kuha-kuha balik pa ngayon. Minsan di mo na ako kailangan. Lumayan ka, muling gawin kagaran. Okay, manjaran to tupak-tupak yung gato. Yung panganting naman doon nagpatapat na kayo na kayo. May salasay na kataan. So, pa masila ni Mabos, nandun magpangalay ng sabitan nyo. Kasi alin biya mawag, tulak-tulak lang nyo kayo, no? Biya lang si mga kamas-masan. Kapiki na yung mga lapsik-lapsik. Okay na, idol, maganti ka mo kung rayang kwan. Unuhin. Tamungon lang si magpapalamin din. Okay, manjaran. Buhay-buhay, may nabisag sa mga lay, kanila kay
Oy, basan tayo miskin. Nangalay, butang baliw, kagitungan isap maksud-aksyon, salitan pag-indayan ikaw maksud, kasulang kong abot isap mapuno, tiulang telepon, tiulang ereksyon, oy tiulang Samsung, oy tiulang iPhone. Isang ini
Oh, ate yun ang pangalan mo rin. Dala mo rin sa Sing.
Echo please. Ba't ikaw tangang yan na ilan pagsampalan mata. Ano na yun? Ano yung pangalan mo? Kulamutan.
Impalkala ini hinang niya, diya mag-utod-utod, magkaon-kaon, magpatta-patta, mag-story-story. Masan niyang sa kabakataan, impalkala ini. Laro na mo biya masusa, kataan masan niyang. Naraitan to ko. Na-immedia dia. Okay na ba? Naraitan to ko. Okay na ba? Mataram to rin immedia ini pagtungitan. Oh. Okay, sige. Bisa. Bisa.
Pagkasilasan ay kumaharap si mga pitna nila. Ikaw raw way dugain kalasan ko. Paupa in mga piyag janjian di lupa mga niyabaya hatod masusiyan dala tiyahanan sin kita daya kamatay ra intuwa sila sa kukaimu subay ayaran mo sambil buktuin na Pasko. Lumaas na pataptapo in pagkasilasan in kamatay dumatungga para way susunan sin kita naglalasan kasilasan
na Pasko. Kasilasan ko kayo. Putri, kok kamu ngapain sendirian di hutan ini? Aku lagi cari itu obat bapakku karena dia ingin. Aku ingin memetik pohon lapanus itu untuk obat bapakku, ya Putri. Aku bisa bantu kamu, Putri. Kok di seberang itu ada raksasa, Putri? Ano na yan? Okay, betul. Baik tante kau ngambok manghod. Bang kau mabudyang. Patay na isa. Ingka subulan. Una, imbang sa tayo ni bang magpakalingkat dugang-dugang. Bata-bata pa. Matay na matay imano siya o matun. Sa balikong tayo bisara, bang imbang sa tamakang iday sa takbos. Allahu Akbar. Patay-patay na siya imano siya mangudyo. Okay, adik. Pananap, wala mo ta. Yan na. Para yung buhok mo rin. Yang karak ko sila ni Pretty. Real na. Ay, Pretty. Ang biya maglago na mo ni Dostan mo na. Di lang yung iba. Okay na, eh. Kulamutan. Bang man cari ka mag-special request lang na lang to man cari ka lang ko andura yan kamu pakai special request
bisa namon long mo, sampai pa mga konsumo magulgan, manjari ra. Anjari akong pangayon sin pangantin ini, mabaya siya ko ng kumita, harwa tayo manghug na usog. Sumagat maripataas, ano, bisan na kuman. Hindi, mga kapatan minit, mga lagi. Okay, Adi? Magulang niya ako nung, iso ba yung nanda? Lihan, iba ni Jimran. Yung magtatawag yun eh, pangtungo di banda mo. Nah, ikaw. Ano ba nang kataw? Ano ba na yan? Aduh, kari kamera yang. Tahu mana? Ambuk-ambuk. Aduh, ang katawa ko ng rayang brother ko. Aduh na. Aduh, duwan ako nung sila. Pasal ambil itaw ni Rizal hindi panungtungan ini. Pasal ambil ang katawa ambuk-ambuk na ko ng raka mo. Andri, ambil maningkat doon po ng pangatod. Ambil maposin pa ka. Ramon duwan na sila. Ang telepon niyo ka ba niyo na Rizal? Ang pagkakat ka mo. Okay? Ako ini bangon tayo manghud ko, bunang. Daong ko sa mga lay. Daong ko magulgan ba? Ako mayroon na toro kayong magkakago. Tayo manghud ko katahan. Sa ando, ako ini anak tunggalan. Usog. Bang nanjari, ando, bangon ditun kanyo, inuiron anak usog. Ang babae katahan. Kawan niyo na ako, anak angkat. Bang kabari na makagawas sa wab sinansam ko ini. Ando, ugangan niyo. Jangan. Ano na? Brother, kaya ko rin ando. Tayo mamod marayangin na ngayon. Yan na. Tapag-tapagin na gado. Alam mo na, brother, ang karagos ka makatayin, utukan. Yarin real magtayo manghod. Pagka kami ini magtayo manghod kami to, dugay-dugay bayo, ang pangkamangkay na. Kunal, ako ini magulang. Yaw niyang nagkikita yun, nahulog na yung simod yun, nabulwa. Yan biya, pagdurpunul galing nga, siya yung kabungsyon, nabaway ron patangilong. Kami sabihin anak naraka mo. I don't know. Okay. Kulintangan. Kulintangan ko guro yung pangalayan sin. Magtema ko din eh. Okay na kamo. Tupak inyo kato. Real itu. Next. Mas kurang-kurang tuh. Next. Ating gue udah kecap. Oh jambai kumai, oh jambai. Oke. 手後空怎打公該內部，
谁红人这么大又红这么大又红了上，基本上左右是已经不快了，上我这个。我就这个娃，当这个娃，你娃我这个了啊。没有啦，要老啦，真正的没有啊。OK， 再给大家买这个我tayi. Ando, imbunal niya ako, dimukkas ako. Yung mga bata-bata maingat lumangka. Bunal na yan. Pagputi ng anak ko, ingatan niya, mag-tiktok. Okay, man dyan ito pag ginugatira yung mga anak-anak ka, asusungon nini, inshallah. Di na sila yung mabangga. Ah? Okay. Seseorang yang bisa membuatmu bahagia, ku ikhlaskan bersama dengannya. Oke, kemarin untuk Master di guru Pajiana. Terlambat sudah, kini kau telah menemukan dia, seseorang yang bisa membuatmu bahagia. Ikhlaskan semuanya. Oke, yang naik ambil pasta, bro. Tepat ini suka teman. Next. Oke, Mancari Ando, Bang Mancari, papaya ko na kumita baik mga kamaumasan ka. Ina mong bilang anak murid di sa kutahan sinabok mas, pero nang kayo ando, pag kami rihuya ini, ando sakat-sakat kamu mari, subli-subli kamu mari. Oke, lihat nih.
Escape! Kailangan makita ng escape! Ang utang ang atas. Okay, next sabi. Next! Next! Halo, kasih berapa cek kamu? Next! Stop! Escape! Next! Sekarang correcto. Next! Next! Wow! Escape! Okay, next! Next! Lepas, pastinya. Oke, ini om giliran isap simakol kan. Next! Next na yan, ompa. Ompa na yan. Okay, dugtong nyo. Next!
Oke, mau. Ah. Okay, next. So, 我跟天生咁拉話，威前鋒威進步。Next. Apa? Oh, next. Terima kasih. Ini isa mo nih. Pakai siapa itu? Isa mo. Oke, bro. Apa na? Apa? Mayroon na. Che, mayroon na. Apa itu? Ay na. Ano? Okay, ready? To the hall of the wheels of Riverdale. Okay, for the races of the rhythm of the bells, for the contestant of the Rumble of Living Sam Studio, all this is my from the list for the racing to the Magsugul. Nah, Idol, inasawa mo yan. Allahu Akbar. Di mo basta-basta. Namaitan takaw. Iman ko ayun ako magsibak. Pasaling ba't yun agad. Na, masuk na ako. Labi na ako ang putahon, magulgan. Iyan pa ako nakawulgan din di impangantin ba kayo. Di kapag langog mo maganda. Okay di. Okay. Okay. Kapag ini! Yang natin na umatan siya babay. Ando, impun na niya. Mabaya pa siya. Sa ando, nagkakasakasi bang na niya. Di ko na lang na ipakita. Nariyan ni na uso. Imbun na niya. Manghod ko, magdaog na kita, halunok. Grabe ba na mo? Impanol Korean. Yan daw sa'yo na sa una. Uy, pwede mo kita-kita mo na po. Pag kita na nangalayman, kiwaya ka dala. Okay, ito pagkakinagato na yan. Yato na nulmatan simpang antin. Kalalaman namin ang tanong katay. Inshallah, kung sub ko niya, pagkitaan niyo ra in pangalay niyo kaya na halawam sing Talipon, Katawakan TV, YouTube. Okay, and menteri biar ini. Hey, bisa.
Wow.